Mahina na rin ba yung headlight ng motor mo katulad ng headlight ng motor ko? At di na rin siya safe ibiyahe sa gabi. Kaya umorder ako dito sa TikTok nitong driving light. Kagandahan dito, pwede siya sa submarine. Di nakita ko kasi yung demo nung seller. Talagang ayos tong driving light na to. At di siya mabigat sa bulsa. Pero mo 300 plus lang siya. Nagustuhan ko siya kasi kahit umuulan bumabiyahe ako. Need talaga selyado yung driving light eh. May libre na rin siyang three-way switch. Di pa na kailangan bumili. Aba, nasa 180 pesos din to pag binili mo. May wiring diagram na rin to dito sa box. Susundan mo na lang yung kulay ng wire. Bali naka new power IC na rin to. Built-in na yung balas niya. 12 volts to 60 volts daw pwede. Pwede mo mapagbaligtaran yung low beam and high beam neto eh. Sa mga naglo-long ride katulad ko at di kabisado yung daan, syempre minsan may malalim na lubak, di natin may iwasan yan. Bagay na bagay din sa'yo to. Kung gusto mo rin ito, ilalagay